2v2 money game. Sa laki ng pusta, kaya naging mainit ang laban. Parehas ayaw magpatalo na magkabilang panig. Kaya tara, panoorin natin. One zero. One score to one. Shush. Binit-bit ka.
penalty na guys. All 4, score all 4.
10-9. One zero. Warning! Ang ulit mo. Good din, no? Ano boy, nakala naman boy.
Punto. Dalawa lang yun. Hanggang 17 lang. Putang yan na yan. Ano yan? Ay, sinablay. Patay. Patay na, muntik na. Ang ganda na ako. Easy, easy! Samahan mo yung bola ko, ah. Baba na, baba na. Team out. Yan. Tayo. Hindi, tama na sana kanina. Okay, huwag ka mag-puro dribble, masundutan ka. Screen ka, ikaw screen, ikaw screen. Huwag mo na kunin. Dos kayo, huwag na kayo mag-uno. Patay. Ay, dalawang ano yun. Boy, rebound ko. Tablay ko. Kita muna. Practice pa? Sabon.